Kumusta mga bata? Ako nga pala si Teacher Jaron. Ngayon, ituturo ko sa inyo ang ating memory verse mula sa Bible. Ang kailangan nyo lang gawin ay makinig at manood kung paano ko sasabihin ang ating memory verse at kung paano ko gagawin ang action nito. Pagkatapos naman nun, ay magre-record kayo ng video habang sinasabi niyo ang ating memory verse at ginagawa ang action nito. At pagkatapos yung i-record yon, ipopost niyo yon sa ating group chat. Handa na ba kayo mga bata? Simulan na natin. Ito ang ating memory verse. Jeremiah 31:3. The Lord said, I have loved you with a love that will last forever. I became your friend because of my love and kindness. Jeremiah 31:3. Ngayon, subukan niyo namang sabayan si teacher. Ready? Go! Jeremiah 31:3. The Lord said, I have loved you with a love that will last forever. I became your friend because of my love and kindness. Jeremiah 31:3. Galingan niyo sa pagkakabisado mga bata ha. Aantayin ni teacher ang inyong mga video. Paalam!